So hello mga lods, what's up? It's me again, Noliboy Mangubat. So ngayong video na to mga lods, is meron akong ituturo sa inyong tricks kung paano natin i-lock yung account natin sa Facebook. Kasi kailangan na natin talagang i-lock yung account natin sa Facebook ngayon, dahil napakarami ang mga scammer mga lods. So ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng tricks kung paano natin i-lock yung Facebook account natin para hindi na talaga ma-hack, hindi na talaga ma-scam o manakaw yung Facebook account natin. So mga lods, kapag baguhan ka pala sa akin channel, remind ko lang, sana ay pindutin mo na yung subscribe button, then click mo na din yung notification bell para lagi ka updated sa ating mga panibagong tutorial o video. So di na natin patagalin ng mga lods, ituturo ko na sa inyo yung tricks na to. So let's go.